Alright, good morning. Yan, update natin ngayon si Mrs. Itong after ng disaster dito sa aming lugar. Grabe, medyo makapal pa rin pala talaga, no? Yan, ito yung after snow mga ka-alright. Buti kahit pa paano, walang pasok bukas. Kala ko nga ay kakancel ulit yung mga pasok eh. Buti kapon, kinancel kahit pa paano. Uy, makapit yung gulong namin ngayon mga ka-alright. Winter tires. Buti nagpa-winter tire tayo, eh. Asa makapal talaga. Makapal yung snow. Ayan, baby. Yun. Galing talaga ni trucks. Oops. Kailangan tanggalin yung Mga ganito lang yung nilinis nila, no? mahirap talaga yung brake sa panahong ganito mga ka-alright. Yan, nalinis na yung main road mga ka-alright.
Snow o ulan. Yan ang ito ang pangit pagkatapos ng snow. Yung daan madulas. Oh no! Yan. Ginedit lang nila yung mga snow sa ngayon. Pero alam ko hahakotin naman yan. Para medyo mabuwas-buwas. Ay. Yan, malapit naman tayo sa ating lugar mga ka-online. Maraming salamat sa pagtutok. Salamat sa mga nag-subscribe at sa mga magsasubscribe at sa nanonood ng aming videos. Maraming salamat. Yan, dito sa looban mahirap kasi dito yung hindi pa nakakayod mga ka-alright. Yun. Alright. Yan talagang nakakayod lang dito yung main road. Ayun yung first priority mga ka-alright. Yan ang ating daan sa ngayon mga ka-alright. Full of snow. Punta tayo nito. Iyon, kinaya. Thank you Lord to God Almighty. Yan, salamat sa pagtutok ka-alright. Thank you so much. Bye bye.